Lollipop. Bigyan mo ng isa. Saka plata. Hindi ako na-flata. Hindi ako kakain ng plata. Ayoko na lang sa'yo. Ayoko nito. O, sa uwi na tayo. Let's go na. Bye guys! Bye-bye guys. Bye-bye guys. Say mo, hi YouTube! Ay, YouTube. Nag-YouTube ka? Oo, nagpa-vlog ako. Iba-vlog kita. O, dyan ka na. O sige, ano sasabihin mo? Thank you. Thank you guys. Sabi mo, welcome to my channel. Sabihin mo, welcome to my channel guys. Dali. Welcome to channel guys. Sasayaw po ako. Patingnan mo yung video. Patingnan. Mamaya. Sige na, bye-bye ka na sa video ko. Bye-bye. Bye guys! Want to challenge with YouTube. Sabi mo, please like and... And please like channel YouTube. Bye. Patingnan ulit. Patingnan. Kay SM. Mag-duplicate tayo ng... Sandal lang namin yung ano ma'am, yung original. Hello guys, dito tayo sa Starmall, Palmera. Dito tayo ng All Home. Meron lang ako titignan. Wala lang. Tingin-tingin lang. Born sa bahay. So, pasal-pasal tayo ha. Sana walang kalaban. Tayo Starmall. Gamitin at sundin ang mga gabay na nakamaskil sa loob ng mall. Pasal-pasal. Matatagpuan ang mga alcohol at hand sanitizer dispensers sa lahat ng entrances, restrooms, kainan, shops, at iba pang mga lugar. Ang aming sanitation team ay tuloy-tuloy na nagdidisinfect upang mapanatiling ligtas at malinis ang bawat sulok ng mall Pasok na para ito sa sa lahat. loob. Pasok tayo loob. Hugating maghugas ng kamay at panatilihin ang proper hygiene upang mapigilan ang pagkalat ng anumang virus o sakit. Maraming salamat po sa inyong kooperasyon. Para sa karagdagang impormasyon. Ayan, gala-gala lang tayo. Kita sa mga kaldero. Ito yung ginagamit. Ita. Ito yung paborito ni Rudi.
natin dito. Nag-uubusan tayo ng oras. Nala tayo ng kawali. Tara, uwi na tayo. Tara mo lang makita, uwi na.